let's see plan kong film. What do you want to sing? What? Ano lang ako ng ano, beef. Yan lang. Tapos ito ham, naipiman. Tapos ito yung ano, mushroom soup. Are you done with the beers? Wait. Ito lang yung handa namin, guys. Ito yung litsi plant kong filled yan. Ito. Yan. Ayan. Yan lang, guys. Kapag salo-saluan na namin, pwede na yan. Happy New Year sa inyong lahat dyan. Mula sa aking pamilya. Happy New Year. Kainan na tayo. Happy New Year. Lagay ko kayo dyan. Lutuin ko na ito kung umuusok na. My God. Teka, bukas yung egg sauce natin. Ha? Why? What do you want? Oh. Ilan ka ba ang beers bakit? You want this one? Are you done with the beers on my plate? I want to Danny. Take muna. You want this one? Oh. Nope. Hmm? No, Mama. What's the soup? I taste like soup. Tastes like soup, Mama. This tastes like porridge. Hmm? This tastes like porridge. Or What? piatos. No, not piatos. Hey, hi guys, ka muna. Coco. Eat ka muna doon. Mamaya na yung coke. Magagalit ang Jesus. Mommy, done with the beers. Salamat Lord sa biyayang itong pinagkalog mo sa amin. Malaking bagay. Matapon yan. Panginoon, salamat sa kaligtasan namin sa buong 2020. Pagkabayan mo kami, Panginoon. Huwag tayong kababayaan. Laban lang. Laban lang.
kimchi. Doon pa rin. Doon ka pa rin. Doon pa rin ang bagay. Asa na ang Cheslin? Kumain na? Talong? Pagkain na. Ha? Hindi na kinakain. Hindi kita bibigyan ng coke pag di ka kumain. Balo? Bubuksan ang bahay niyo. Payabangan niyo. Hindi ko matahin. Kainin mo. Lalaro ka. Kainin mo. Eat ka na doon yun ah. Ano na sa ano mo? Ano yan? Oo, kumakain na pala eh. Bibigyan na namin ko. Kainin mo na to. This one. Go. Dinid mo yung giniling ko. Ang sarap-sarap na. Oh. Yeah. No. Pati na yung coke mo. Kainin mo matapon na. Kainin mo. The Coke is super very cool. Ay, siyempre nilagyan ni Kuya. Ayan, Balong, ilabas mo na yun. Baka pumutok na yon. Mommy, Yung, ano? you give me that one? I forget it. Nakalimutan mo na? Malamig na? Baka pumutok eh. Naano ko eh. Oh, come on, man. Hindi na ako magkantay na New Year. Ayan o. Look yan. Harap na. Ngayon talaga ang lasa ng kimchi yan, Ton. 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 Ayun. Kimchi. Try mo tikman. Gusto mo yan? This beanie one. Two times. Two fireworks. Don't sleep later, ah. Why? You see the fireworks outside. Why? I'm too scared, Mama. No? Can I grab my parents? Then I look at the fireworks.
tomorrow you play that one. The skinny one, big boy. Okay. You play that one. Mommy. Hmm. The door is locked. In this, Nalak mo yung door? no. No, we are not locked the door. We are trapped in the center of the earth. Because it's a visible trap. Oh my God. Come here, you eat na. Sli, kinamay ko na talaga. Ako lang naman. Wala na itong mga kasama ko eh.